Ginagawa mo? Kumusta mga katagay? Welcome back sa ating channel. Ngayon, magluluto tayo ngayon ng paborito nating anong tawag doon? Paksiw na pata. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe. Dumadami na tayo. Nasa 51 million na tayo. Tara, umpisa natin. Okay, ito na yung mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto ng paksiw na pata. Baboy, bale nalinisan na po yan. Kailangang linisin maigi. Tapos mamaya ipapakulo natin siya para matanggal pa yung ibang dumi, masigurado. Okay, asukal, paminta, toyo, mantika, laurel, bawang, sili, sibuyas, at pampaasim natin kalamansi. Kaya hindi suka yung gagamitin natin kundi kalamansi. Mga katagay, pinakulaan na natin yung karne para matanggal yung dumi. So ito, bubuksan natin. Yan, makulo na siya. Yung mga nasa gilid, yung kailangan natin tanggalin mga yun. Hindi natin siya kailangan palambutin kasi mamaya papalambutin natin to. Itong karne pagkatapos natin gisahin. Yan, pwede natin siyang hanguin. Pwede na yan. Nagpainit na tayo ng kaldero. Bale, kung saan natin pinagpakulan kanina, yun din yung gagamitin natin. Ito siya. Maitim yan kasi lagi tayo nasusunugan ng kanin pag nag-Mobile Legends. Kaya uninstalled na yung Mobile Legends natin. Okay, maglalagay na tayo ng mantika. Mainit na pala yung kaldero natin. Okay, so sunod natin yung bawang. Okay, sana hindi masunog kagad kasi sobrang init na ng mantika natin. Ayan. Nag-brown na kagad. Sibuyas. Then, gigisa natin itong baboy. Okay na yung sibuyas. Ayun. Nangangamoy na, nangangamoy. Nangangamoy. Okay, bale katagay, haluin lang natin siya. Tapos pag nagkulay brown na tong karne, dadagdagan na natin siya ng tubig. Hindi dadagdagan, lalagyan natin ng tubig. Okay, halo-halo lang. Mga katagay, kulay brown na siya. Pwede na natin siyang lagyan ng paminta at laurel. Laurel, 2 dahon, tapos paminta. Okay. Haluin lang natin siya. Haluin. Yun, brown na yung bawang. Sarap na yan. Tapos tubig. Lalagyan na natin siya ng tubig para palambutin. Yun. Okay na siya. Dagdagan pa natin ng tubig konti para hanggang matuyo yung tubig ay saktong malambot na yung baboy natin. Yan. Yun. Ganda ng pagkasunog ng bawang, oh. Yun. Sarap yan mamaya. Okay guys, kumukulo na yung tubig at medyo malambot na yung karne. So, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng sili. Kulang pag walang sili, di ba? Ito na. Yun. Tapos, pampaasim na kalamansi. Bale, tinanggalan natin yung mga buto. Yun.
Then, konting asin lang. Kasi ilalagyan natin ng toyo mamaya. Yun! Dali. Tapos, is-isan natin. Gamit ni... Tiyangay ba yan? Gamit ni Tiyangay. Yun! Kapangyarihan. Ayos. Okay, maya-maya pag medyo malambot na lalagyan natin siya ng toyo at asukal para tumamis-tamis. Guys, okay na. Malambot na yung karne. Pwede na natin siyang lagyan ng asukal para tumamis-tamis. Yun. Tapos, sabay na rin natin yung toyo. Yun. Then, antayin nating mawala yung tubig. Tapos, antayin lumapot. Tapos, maya-maya, alam na. Mukbang time. Yun. Ito, malambot-lambot na siya, oh. Humihiwalay na yung buto sa, laman. Sarap-sarap yan mamaya. Okay guys, luto na ang ating paksiw na pata. Yun. Sarap-sarap to. Tara, tirahin na natin. Nabusog tayo doon. Kakain ulit tayo mamaya. Oo nga pala, shoutout nga pala sa mga kabatch natin dyan nung high school tayo. Paring Giyab, Jinuel Kasaway, si na Ma'am Renelin, si Ma'am Robelin, tama ba? Si Miss Evelinda. Okay guys, sa mga hindi nabanggit, pasensya na. Hindi tayo prepared. So, nood lang kayo ng video natin. Tapos pag nagustuhan nyo, subscribe na din. Then, palike kung gusto nyo. Pag hindi, okay lang. Sige, next video ulit.